Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video, isang unboxing po ang aking ipapamahagi sa inyo, no? Ito para sa mga gamer nating streamer, no? Na gumagamit ng keyboard. Syempre, gusto nila mas magandang keyboard, kakaiba, no? At maganda sa paningin. Syempre, yung magandang gamitin, no? Ito guys, no? Itong ipapakita ko sa inyo ang pinaka the best ngayong keyboard, no? Ito yung mechanical keyboard ng Pantec MaxScore MK852. Ayan guys, ito papakita ko sa inyo kung gaano kaganda na ito guys. Super ganda at napaka-solid, no? Solid na solid to sa mga nag-i-stream, no? Ayan guys, kaya sakto sa inyo to, panoorin nyo to. At ito ipapamahagi ko sa inyo kung ano yung mga pagkakaiba sa mga regular na keyboard, no? Na nakikita natin. Ayan guys, this is Mario and unboxing tayo. Na guys, no, ito na ang MaxScore Pantec. Ayan guys, no, baliktad ba? Ayan guys, kung nakikita nyo is Pantec MaxScore, ayan, MK852. Ayan guys, no. Ayan ang ating unbox. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung nilalaman nitong MaxScore guys, no. Napakaganda to. Ito ang pinakabago ngayon na mechanical keyboard na ginagamit ng mga sikat na mga YouTuber, no, streamer ng Facebook, no, gaming streamer. Ito po ang kanilang ginagamit. Ito yung Pantec MaxScore MK852. Ayan guys, mamaya papakita ko kung saan mabibili at kung magkano ito guys, no. Syempre, unahin ko muna bubuksan natin to at papakita ko sa inyo kung ano yung mukha niya at ano yung pagkakaiba, no, sa ibang keyboard. Ayan guys, eto na guys. Ito na ang ating Pantec MK852 mechanical keyboard MaxScore. Ayan guys, no. Ito ang kanyang box. Ayan po ang box. At ang sabi dito, meron daw siyang dual shot keycaps. Meron siyang Spectrum 20 modes, no? Spectrum. Yan. Then all keys, anti-ghost. Ito guys, no, itong kagandahan nito. Anti-ghost siya at iwas siya sa mga minumultong pagpindot. Ayan daw, kaya anti-ghost. Ayan guys. Then meron din siyang macro supported. Ayan, supported siya ng macro. Then Windows lock, meron din siya, and media keys para sa mga music. Ayan, meron siyang function for music and media. Ayan guys. Then ayan po, kung makikita nyo, nasa box yung kanyang pinaka design ng keyboard. Ayan, no. Dito pa lang sa picture, napakaganda na guys, no? Then ito ang pinaka the best dito guys, no. Itong out menu mechanical blue switch clicky keys. Sa mga gamers, alam nila to, mas gusto nila to. Dahil once na kiklik ka sa isang button, yun ba? Yan yung may mga clicky na maingay. Yan guys. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung ano ba yan? Ano ba yung blue switch clicky keys na yan? Ayan. Tapos ito, kaya tinawag na gaming, di ba? Ngayon, usong-uso yung mga for gaming, no, na makukulay na mga ilaw. Ito guys, ito yung gradient RGB na tinatawag ito. Pag sinabing RGB, for gaming siya, no, dahil napakaganda sa mata, very colorful, at swak siya sa mga gaming, no, sa mga nag-online streaming. Ayan guys. Eto na, bubuksan na natin, di na natin papatagalin. Ito po ang kanyang box. Ayan ang kanyang box, MaxScore MK852. Sa likod naman, ayan, makikita natin meron diyang technical specification. Ayan, no? Technical specification, English, nandyan siya. Ang sabi niya dito, ayan, medyo lumalabo ang aking camera. Product here, MK852. Mechanical gaming keyboard.
numbers of keys, 104 keys. Switch type, mechanical. Anti-ghost, all keys. Size, 140 by 450. Ayan guys. Weight, 773.5 grams. Ayan guys. Ayan guys, no. Compatible siya sa Windows 10 and Mac. Ayan. Ayan guys, no. Hindi ko na siya elaborate masyado. Excited na tayong buksan nito para mapakita ko sa inyo kung ano yung kagandahan niya, no. Guys, ang ganda nito guys, color white. Kung nakikita nyo naman, color white siya. Ayan guys, buksan na natin. Ito guys, ayan, no. Kitang-kita guys ang kanyang laman. Ang keyboard, no, na color Bisaya Mandong ba? Color white. Color white. Ayan siya, color white. Space edition, no. Ito yung pinakabago na kulay ng keyboard na talagang sikat na sikat ngayon, ang Space Edition. Ayan. Ayan siya. Simulan natin to. Ayan ang ating keyboard. Ayan, itabi muna natin to mamaya. Ipapaliwanag ko, ipapakita ko sa inyo. Ito munang laman. Ang laman niya is yung keyboard. Then, ito guys, as you can see, meron siyang manual. Ayan. Meron siyang manual, no? Ayan, kung paano, instruction manual ng Pantec MaxScore MK852. Ayan, manual siya. Ayan, nandyan yung technical specification, key function, adjusting LED, brightness, kung paano mag-adjust, multimedia keys, ayan. Then, yung game modes, ayan, game modes, software, kung paano siya ma-program, programmable to, guys, no, itong MaxScore na to, ida-download nyo lang yung software, programmable na siya. Ayan, nandyan yan, paano talaga yun siya ma-maximize yung yung trabaho ng isang keyboard na ito. Ayan, how to use, how to connect. Ayan guys, kompleto dito sa manual. English naman siya, kaya maiintindihan nyo ng marami. Ayan, no? Meron siyang box, sa loob ng box, keyboard, yung pinaka mismong MaxScore keyboard, manual. Then, meron siyang libreng sticker. Ayan, meron siyang libreng sticker, no? Reflectorized, na pwede nyo siyang ilagay kung saan. Pwede sa PC nyo, kahit saan, no? Ganda nito. Ayan, at least meron kang Pantec sticker. Then, sa akin, yan, ganyan. Then, itong sa click to, sa clicky, pangtanggal ng ng keys. Once na maglilinis ka ng keys, ito yung pangtanggal. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin itong keys. Then bukod dyan, ang pinaka-protector na foam. Then wala na. Yun lang guys, no? Yung keyboard, mismong keyboard. Yung sticker manual, instruction manual. Then ang tawag dito yung pangtanggal. Ayan, ng keys para pag maglilinis ka. Ayun ang kagandahan ng mechanical guys, no? Ibig sabihin mechanical, natatanggal yung, nabubulol ako. Natatanggal yung keys, pwede siyang linisin. Ayan guys, yung use neto. At ayun yung ibig sabihin ng mechanical sa ibang hindi mechanical na keyboard. Ayan, ayan na po ang ating unboxing. Nabuksan na natin, papakita ko na sa inyo ang pinaka keyboard niya na MaxScore MK852 mechanical keyboard. Ayan guys. Ayan na guys, no? Ito na ang MaxScore mechanical keyboard. Kinabit ko na siya sa ating computer. As kung mapapansin nyo, wala pa siyang ilaw. Pero ito po ang keys niya, no? Para mapailaw natin, makita natin ang kagandahan niya. Click lang natin. Ayan, ikot pala natin. Ikot. Then click. Yun, no? Diba? Napaka-brilliant. Napakaganda. Ayan, ang ganda astig, no? Tapos meron siyang iba't iba, no? Para mapaiba natin yung color, kiklik lang natin to, baba natin, click lang natin yung function niya, click. Ayan ang color niya, diba? Ang ganda. Ayan, click natin, mag-iiba-iba siya ng color. Ayan.
click natin. Oh. Ganda, diba? Yan, oh. Yan, guys. Click natin. Ayan, guys. Itong function na to, ito yung pinaka the best. Once na mag-click ka, mastig. Ayan, guys, oh. Oh, diba? Kung saan ka magpipindot, doon yung iilaw siya. Oh, diba? Astig, guys. Kung gamer ka, ayan, oh. Ganda, oh. Susunod yan, guys, para ka nagpapiano. No? Ayan, the best. Kaya napakaganda to for ating gaming streaming, no? Ayan. Ayan ang function niya, guys. Then ito, guys, no, kung mahilig ka sa music function, itong function na to, once volume key siya, pwede siyang for volume, mahina ang volume, then papalakasin yung volume once na gumagamit ka ng music, no? Ayan. Yan ang pinaka function niya. Ayan. Kaya napakaganda. Ito solid to, guys. Kaya pinaka the best tong MaxScore mechanical keyboard. Pwede rin siyang i-stand. Meron siyang stand dito. Stand. Yan. Ayan ang ating unboxing ng MaxScore mechanical keyboard MK852. Yan siya, guys. Good for gaming. Ito, guys. Ito yung pinaka the best ngayon for gaming at napakaganda na space edition na color. Ayan, guys. Meron din yan black. Pero mas pabor ko kasi itong itong white kasi napakalinis tingnan. Maganda, napaka-elegant ang dating. Napaka-solid, no, ng pagkagawa. Then papakita ko sa inyo, no, yung mechanical. Bakit tinawag na mechanical to? Dahil nalilinis siya. Once na madumihan, pwede siyang linisin. Ayan, ito ipapakita ko sa inyo. Ayan, guys, no, ito ang function niya, guys, pangtanggal ng mga keys. Once na malilinisin mo, tatanggalin mo yung keys. Ganito lang siya. I-click mo lang siya dyan, ida-down mo lang pababa. Tawag ba dyan? Pababa. Click mo lang pababa. Yan, click, tapos hugot mo na siya. Ayan, ganun lang kadali, guys, no? Ayan na siya, tanggal na siya. Ayan ang purpose niyan, guys. Tapos pwede mo na siyang malinis. Then, safe yan, guys, dahil lang mechanical, ganyan po talaga siya at nalilinis siya, no? Ayan. Yan siya. Ayan, ganun ka lang kadali na maglinis niyan. Kaya the best to, guys, kaysa sa ibang keyboard, hindi siya nalilinis sa papasukan ng dumi. Ito, malilinis mo siya once na madumi na. Kaya maalagaan mo siya ng gusto at magagamit mo siya ng matagal. Ayan, guys. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3
Ayan guys, good for streaming to guys, no? Kung ikaw ay nag-stream, gaming ka, the best sa iyo to. Yan, ito yun guys, no? The best sa iyo to, no? For gaming, streaming sa Facebook, kung naglalaro ka. Hindi lang pang games, no? Pwede rin po to for educational. Pag gusto nyo mapaganda ang iyong PC, yan, setup, ito, the best to guys. Napaka-elegante na to. Ito yung bagong labas ng Pantec, no? Space Edition na color. Ayan guys, syempre kung saan to mabibili guys, ilalagay ko sa description, no? Yung location ng store nila and sinong seller. Okay guys, no? Shout out po, no? Kay Sis Rosemary Azul Estrella. Shout out sa iyo to. Then, yan po yung legit seller natin. Then, shout out po sa iyo. Meron po siyang store. Bisitahin nyo po ang Gilmore, no? Sa Gilmore, Quezon City. Ang pangalan ng shop nila is ELTS, Estrella Troubleshoot Repair and Laptop Repair and Services. Ayan, ilalagay ko sa description ng video na ito yung Facebook page nila. I-follow nyo po, no? Bisitahin nyo po. Ayan guys, legit seller po sila. Ayan guys, at mag-enjoy kayo na ito, no? Recommend ko sa inyo to, the best. Meron din silang other Pantec brand, headset, and accessories sa PC, laptop. Marami po dyan. Murang-mura po, no? The best seller, legit. Ayan guys, siyempre kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, napadaan ka na, pindutin mo yung subscribe button and click the bell para updated ka sa mga susunod ko na videos. Gusto mo yung ganito, no? Unboxing tutorial,
dito po sa aking channel. Makikita yan. Maraming salamat guys and more power. God bless sa inyo. Have a nice day. Bye-bye!